Barangay Love Stories. Love Stories. Kapag nagmahal tayo ng maling tao, nabubulag na tayo sa kung ano talaga ang tamang bagay na dapat nating gawin at piliin. At magiging dahilan din yon para hindi natin makita kung paano tayo pinapahalagahan ng taong sobra tayong minamahal. Ikaw kabarangay, minsan ka na bang nagsisi dahil nagkamali ka ng taong piniling mahalin? Dear Papa Dudut, alam naman natin na hindi totoo ang mga superhero na napapanood natin sa TV o nababasa sa comics. Pero pwede palang mangyari na may darating sa buhay mo at mag-aala superhero na sasagipin ng puso mo mula sa paghihinagpis nito sa sakit. Hi Papa Dudut, good day sa inyong lahat ng mga kabarangay na nakikinig po ngayon. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Jean, 27 years old, taga Bulacan at nagtatrabaho sa isang hair salon and spa. Matagal na rin po akong tagapakinig ng inyong programa na Barangay Love Stories. Ang totoo ay dito ko lang din sa hair spa and salon kung saan ako nagtatrabaho na-discover ang inyong programa. Dahil pagpatak ng alas 12 ng tanghali ay bukas na ang aming radyo at nakatutok na kami sa inyo. At hindi ko naisip na darating ang oras na pwedeng kwento ko naman ng buhay ko ang marinig kong umere sa inyong programa, Papa Dudut. Lumaki ako sa isang relihiyosong pamilya. Dalawa kaming magkapatid at 3 beses sa isang linggo kung magsimba kami kasama ang mga magulang ko. At dito ko lang din talaga aaminin, sa sulat ko na minsan sa buhay ko noon ay hinihiling ko na iba na lang ang relihiyon na kinalakhan ko. Hindi na sana yung relihiyon namin ang pamilya ko na sobrang boring. Gusto ko na nga talaga noon na magpa-convert ng ibang relihiyon. Kaya lang sigurado naman ako na itatakwil ako ng mga magulang ko. Kaya naman kahit bored na ako sa religion namin ay wala naman akong ibang magawa kundi ang makisama na lamang. Lalo na kapag may event ang mga churchmate namin na kinakailangan nandun po talaga kami, Papa Dudut. Oh, bakit nakasimangot ka na naman dyan, Jean? Paano? Bored na ako dito sa kinauupuan ko. Kanina ko pa gustong umuwi pero sabi ni na daddy hindi pa raw pwede. Mukhang matatagalan pa nga bago kayo makauwi. Kasi kausap pa ng parents mo ang organizer nitong event. Alam mo Julius, hindi ko talaga maintindihan kung bakit sina daddy pa ang gumagawa ng bagay na yan. Hindi naman sila may wedding anniversary ngayon. Pero mas busy pa sila kina Tita Karen at Tito Jojo. Magiging busy talaga sila. Kasi ang parents mo ang tumulong kina Tita Karen sa pag-aayos nitong wedding anniversary nila ni Tito Jojo. Ang mami mo ang may contact sa catering. Tapos ang daddy mo naman ang tumulong para mahanap tong magandang venue. Grabe talaga. Buong umaga na nga kaming nasa simbahan kanina. Tapos uubusin na naman namin ang maghapon dito sa lugar na to. Hayaan mo na, Jean. Alam mo naman ang kwento kung bakit malapit ang parents mo kina Tita Karen, di ba? Kasi kung hindi na kumbinsi ng daddy mo si Tito Jojo na makonvert sa religion natin, hindi sila magkakakilala at magkakatuluyan ni Tita Karen. Kaya malaki talaga ang pasasalamat nila sa parents nyo. Basta ako, hindi ako natutuwa. Kasi mas gusto ko nalang umuwi ng bahay at matulog kesa nandito lang ako't nakaupo. I-enjoy mo na lang kasi tong lugar. Ang ganda kaya dito tapos ang dami pang pagkain. Saka hindi ka ba proud sa parents mo? Kasi naging tulay sila sa isang magandang love story. Alam mo Julius, ang corny na ng mga sinasabi mo dyan. Grabe siya oh. Natutuwa lang talaga ako. Kasi hindi lang naging bridge ang parents mo para makilala ni Tito Jojo ang one true love niya. Naging daan din sila para makilala ni Tito Jojo ang religion natin. At ang totoong ibig sabihin ng salita ng Diyos sa buhay ng isang tao. O tapos? Anong o tapos? Okay. Akala ko kasi may karugtong pa yung sasabihin mo.
At akala ko rin, extended ang pagbabible study natin mula sa simbahan kanina hanggang dito sa lugar na to. Hay nako Jean, hanggang ngayon ba naiinip ka pa rin tuwing nagsisimba kayo ng parents mo? Sino naman ang hindi maiinip kung paulit-ulit na lang ang sinasabi't pinag-uusapan sa simbahan natin? Konti na nga lang at kaya ko nang isulat yun sa papel kahit nakapikit pa ako. Kung makikinig ka lang ng taimtim sa bawat araw na nagsisimba tayo, hindi ka maiinip at mararamdaman mo dyan sa puso mo na dapat araw-araw tayong magpasalamat sa poong may kapal. Akala ko ba tapos na ang church service? Bakit parang ikaw naman na nagsisermon sa akin ngayon? Gusto ko lang kasi na mas maintindihan mo ang dahilan kung bakit tayo nagsisimba. Ramdam ko kasi na parang malayo pa rin ang loob mo hanggang ngayon sa religion natin. Pero alam ko naman na may iba talaga sa atin ang dumadaan sa ganyang stage ng buhay. Yung napapatanong tayo, ano ba ang purpose ng pagsisimba? At gusto kong tulungan kang maintindihan ang purpose na yun. Alam mo Julius, para ka talagang si Daddy magsalita minsan. Kaya nga gusto rin ako ng daddy mo para sa'yo. Kasi alam niya na bagay tayong dalawa. Hoy, tigilan mo nga yung mga ganyang banat mo sa akin ha. Hindi ako natutuwa. Mabuti pa, ikuha mo na lang ako ng leche flan para mawala yung pagkainip ko dito sa kinauupuan ko. Para rin may pakinabang ka sa akin, kapal nito. Papa Dudut, kaibigan, kababata, schoolmate sa college at churchmate ko si Julius. Matagal ko na siyang kilala talaga at matagal ko na ring alam na may gusto siya sa akin. Pati nga mga magulang ko ay gusto rin siya para sa akin at pinayagan pa talaga siyang manligaw noong nasa third year college na kami. Ang sabi kasi ni Daddy ay gusto raw nila ni Mami ng isang tao na makapagbubukas ng isipan ko tungkol sa simbahan namin. Alam kasi nila na medyo pasaway talaga ako at malayo ang loob ko sa relihiyon namin. At naniniwala sila na matutulungan ako ni Julius na maging bukas ang isipan ko sa totoong ibig sabihin ng salita ng Diyos na palaging pinag-uusapan sa simbahan namin. Anak kasi ng ministro si Julius at isa yon sa mga dahilan kung bakit malapit din siya sa mga magulang ko. Pero Papa Dudut, isa rin yon sa mga dahilan kung bakit ayoko sa kanya. Para kasing ang boring niyang tao. Wala akong thrill o excitement na nararamdaman sa tuwing kasama ko siya. Walang kilig factor kaya naman sa tuwing magpapakyut sa akin si Julius, magtataray na lang ang ginagawa ko, Papa Dudut. Jean, eto na pala yung libro na iniira mo sa akin. Ayun! Salamat Julius! Pasensya na pala kung amoy pawis ako ngayon. Katatapos lang kasi ng practice namin ng volleyball. Ayos lang. Sanay naman kasi akong amoy pawis ka palagi kahit nasa church pa tayo. Uy, ang sama mo sa akin. Grabe ka. Joke lang. Ito naman oh. Baka bigla mong bawiin tong libro na pinahiram mo sa akin. Uy, ano ba yan? Ay! Sino bang naglalaro ng volleyball? Ano Ang ba layo yun? nang naabot ng bola. Ulo ko. Tumalbog pa tuloy sa ulo mo. Ayos ka lang ba, Jean? Oo, ayos lang ako. Jean, sandali. Kukunin ko lang yung bola ha. Ay, nako, miss, sorry. Tinamaan ka ng bola namin. Napalakas yung tira ko kanina. Nako, pasensya ka na talaga. Ikaw pa yung tumira ng bola? Oo, ako nga. Pasensya na talaga ha. Tinamaan ka tuloy sa ulo. Ayos lang. Huwag mo na akong alalahanin. Uy, Eman! Kayo pala ang naglalaro ng volleyball ngayon. Mag-ingat naman kayo. Di mo ba nakikita na ang layo na namin sa inyo? Dito na nga kami nag-uusap para hindi kami makastorbo sa mga naglalaro. Tapos, tatamaan nyo pa ng bola tong kasama ko. Pasensya na talaga, Julius. Oh, yan ang bola nyo. Sa susunod, mag-ingat kayo para hindi kayo nakakaabala ng ibang tao. Saka nakakapanakit. Ang layo-layo na namin sa court eh. Julius, ayos nga lang ako. Huwag mo na siyang awayin. Ang OA mo na masyado ah. Eman, di ba? Ayos lang ako. Kaya huwag mo na lang pansinin tong si Julius. I'm Jean nga pala. Ah, nice to meet you, Jean. Pasensya ka na ulit ha.
Ayos lang, wag ka nang mag-sorry. Hindi naman nabasag yung bungo ko sa pagkakatama ng bola mo. Pero yung puso ko muntik na. Joke lang. Palabiro ka pala, Jean. O sige, balik na ako sa laro namin. Pasensya ka na ulit, Jean ha. Bye! Okay, bye! Uy, Julius! Kaibigan mo yung Emma na yun? Hindi no, kaklase ko lang yan. Pero hindi kami magkaibigan. Uy, grabe ang gwapo niya! At talagang sinasabi mo yan sa akin ha? Una sa lahat, babaero yang si Eman. Pangalawa, hindi siya kapareho ng religion natin. Kaya hindi kayo bagay, Jean. Okay? Hindi. Wala na akong pakialam pa kung nasasaktan man ang feelings noon ni Julius dahil sa kilig na nararamdaman ko para kay Eman. Ang gwapo naman kasi talaga ni Eman, Papa Dudut. Matangkad siya, maganda ang build ng mga muscle niya at malambing pa ang kanyang boses. Dagdag pa nasingkitin ang kanyang mga mata na gustong gusto ko talaga sa isang lalaki. Kaya nga naisip ko pa noon, Papa Dudut, na si Julius na nga yata ang para sa akin. Noon naman ay nainis pa ako kay Julius kasi medyo inaaway pa niya si Eman. May itsura rin naman si Julius kahit papaano, Papa Dudut. Mukhang tao siya na hindi masyadong kagwapuhan. Hindi naman kasi siya masyadong mahiling mag-ayos ng kanyang sarili, matangkad din naman siya pero may kapayatan. Medyo makapal din ang buhok niya na hindi niya man lang pinagkakaabalahan na lagyan ng gel. Pero masasabi ko na matalino siya at mabait na rin. Noong naging magkaklase kami sa elementary at high school ay palagi siyang nasa top 5 at may mga oras pa nga noon, Papa Dudut, na pinapakopya niya ako sa mga test namin. Kaya naging magkaibigan din talaga kami. At dahil kilala siya sa church namin bilang mabait na anak ng pastor ay nagustuhan talaga siya ni na daddy para sa akin. Ako lang talaga ang walang gusto sa kanya, lalo na nang makilala ko nga itong si Eman. Dahil unang kita ko pa lamang sa gwapong mukha ni Eman, ramdam ko na kaagad na gusto ko nang ibigay ang lahat ng first ko sa kanya pagdating sa pakikipagrelasyon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, hindi ko alam kung sobrang obvious ba talaga na nagkagusto ka agad ako kay Eman noong unang beses pa lamang na nakilala ko siya. May isang beses kasi noon na habang kumakain ako na mag-isa sa kantinang University College namin ay nilapitan niya ako. At tinanong kung okay lang daw ba na makishare sa akin ng table. Siyempre pumayag naman ako kaagad at doon nga kami nagkakwentuhan habang pigil na pigil ang kilig sa buong katawan ko. Iyon din ang simula ng pagiging close namin ni Eman, Papa Dudut. Inad niya kasi ako sa Facebook at palagi kaming magka-video call. Hindi nagtagal ay pinagtapat niya sa akin na gusto niya ako at liligawan niya raw ako. At kung iniisip niyo na sinagot ko kaagad siya, syempre hindi pa dahil marunong naman akong magpakipot kahit konti. Kahit sobrang crush ko talaga siya noon ay gusto ko pa rin na mas makilala ko siya bago ko ibigay sa kanya ang matamis kong oo, Papa Dudut. Ganda pala ng lugar na to, no? Ang relaxing, saka ang sarap ng milk tea nila dito. Sana nga wag nadayuin to ng ibang mga estudyante para hindi masyado maraming tao. Sa bagay, medyo malayo na kasi to sa university natin, kaya hindi to masyadong sasadyain ng mga estudyante sa school natin. Tsaka sana hindi agad magsara tong lugar na to. Kahit na konti lang palagi yung customer nila. Masarap kasi talaga yung timpla nila ng milk tea dito eh. Tsaka yung pancake nila masarap din. Eh di palagi tayong tumambay dito para palagi rin silang may customer at hindi ka agad tumagsara. Maganda yung naisip mo, Jean. Ano ba yan? Akala ko naman sasabihin mo na ako yung maganda. Hindi ko naman na kailangan sabihin yun kasi palagi kang maganda sa paningin ko. Bolero! Pero Eman, may tanong ako. Ano yun? Paano kapag sinagot na kita at girlfriend mo na ako? Eh di syempre,
Ako na ang magiging pinakamasayang lalaki sa buong mundo. Talaga? Oo. Sinabi ko naman sa'yo na seryoso talaga ako sa panliligaw ko, di ba? Maniwala ka o hindi, ngayon lang ako nagseryoso sa isang babae. Sa'yo lang talaga, Jean. Ibig sabihin, gagawin mo ang lahat ng gusto ko? Siyempre naman. Mahal kita eh. Kahit na magpa-convert ka ng religion kapag boyfriend na kita? Ha? Kasi Eman, di ba sabi ko sa'yo na medyo mahigpit ang mga magulang ko? Kaya nga hindi pa kita pinapakilala sa kanila na manliligaw ko hanggang ngayon eh. Kasi alam ko na hindi sila papayag na maging boyfriend kita. Kasi nga magkaiba tayo ng religion. So ang tanong ko talaga, ready ka ba na magpa-convert sa religion namin kapag naging tayo na? Hindi mo pa naman ako sinasagot, di ba? Ibig sabihin, hindi pa oras para pag-usapan natin ang bagay na yan. What if nga maging tayo na? O kunwari na lang na magpapakasal na tayo, hindi naman tayo pwedeng magpakasal na magkaibang religion natin, di ba? Kaya paano yun? Anong paano yun? Paano tayong dalawa? At saka paano sa future kung magkaiba tayo ng simbahan na pinupuntahan para dasalan? Alam mo, Jean, masyado ka nang seryoso sa mga tanong mo. Basta, darating din naman yung araw na kailangan natin pag-usapan ng bagay na yan. Pero sa ngayon, enjoy na muna natin ang bawat oras na magkasama tayo. Na walang kahit anong seryosong bagay na pinag-uusapan. Para masaya lang. Sa'yo na rin naman ang galing na boring yung religion nyo, di ba? Kaya ang mabuti pa, wag na lang natin pag-usapan yung mga boring na bagay. Pag-usapan natin yung tungkol sa atin para mas nakakakilig. Di ba? Papadudot na kwento ko kay Eman na kung may chance lang talaga ako noon na mamili ng religion ay hindi ko pipiliin ang religion na meron kami ng pamilya ko. Oo, minsang sumagi sa isipan ko noon na magpa-convert sa ibang relihiyon, pero hindi ko yon ginawa at pinag-aralan ko rin kasi ang ibang relihiyon na alam ko at ewan ko ba, pakiramdam ko kapag nasa loob ako ng simbahan namin ay nagiging malapit ako sa Diyos. Ang hindi ako sigurado kung mararamdaman ko pa ba yon sa oras na magpa-convert na ako at pumasok sa ibang simbahan. Noong mga panahon na yon ay lumalalim na rin talaga ang pagtingin at nararamdaman ko para kay Eman Papadudut. Kaya nga curious talaga akong malaman kung handa ba siya na magpa-convert sa religion namin. Pero tama naman siya sa mga sinabi niya na masyado pang maaga para pag-usapan ang tungkol sa bagay na yon. Kaya hindi ko na muna ulit siya kinulit tungkol doon at hinayaan ko na lamang na ibang pag-usapan namin kapag magkasama kaming dalawa hanggang sa sagutin ko na nga si Eman Papadudut. Alam ko na hindi magugustuhan ng mga magulang ko si Eman para sa akin kasi magkaiba kami ng relihiyon. Kaya nga hindi ko siya pinakilala sa kanila at yon din ang dahilan kung bakit nilihim ko na lamang ang relasyon naming dalawa, Papadudut. Uy babe, ano pa? Bakit? Nakikiliti na ako dyan sa ginagawa mong paghalik-halik sa akin ha. Bababa ka na kasi ng kotse kaya sinusulit ko na tong pagpapak ng halik sa'yo. Naku, tigilan mo na nga yan kasi baka mamaya lumabas pa sa bahay namin yung kapatid ko at makita tong ginagawa natin sa loob ng kotse mo. Huwag kang mag-alala. Tinted naman tong mga bintana ng sasakyan ko kaya hindi tayo makikita sa labas. Kahit na, kilala ka na ng kapatid ko sa katong kotse mo. Kaya kapag nagtagal pa tayo dito sa tapat ng bahay namin, alam na kaagad nun na naghaharutan tayo dito sa loob. Babe, hindi harutan tong ginagawa natin. Ang tawag dito, pagmamahalan. Ang dami mong alam. Naku, sige na, bababa na ako. Kasi baka pauwi na rin sina daddy galing dun sa reunion na pinuntahan nila ni mami. Dapat hindi nila mahalata na kakauwi ko lang ng bahay namin. Kiss mo muna ako. Sus, humirit pa tong boyfriend ko. Sige na nga, eto ho. I love you babe. Baba na ako ha. Sige babe, I love you too. Bye. Ingat ka. Bye.
Jean, kanina pa nakaparada yung kotse ni Eman sa tapat ng bahay natin pero ngayon ka lang bumaba. Nagharutan na naman kayo dun sa loob, no? Alam mo Rose, masyado kang chismosa. Hinatid lang naman ako ni Eman kaya natural na tumigil ang kotse niya sa tapat ng bahay natin. Eh bakit nga ang tagal mong bumaba? Siyempre, nagkwentuhan pa kami saglit. Saka nagpasalamat ako sa paghatid niya sa akin. Ang dumi na naman kasi ng isip mo dyan eh. Hindi naman ako mag-iisip ng hindi maganda dyan kay Eman kung hindi ko siya kilala na babaero sa university natin. Naku Ate Jean, wag ko lang talaga malalaman na boyfriend mo na yun si Eman ha. Kung hindi, naku, ewan ko lang talaga. Oh, bakit hindi ka nagsasalita dyan at pangiti-ngiti ka lang? Naku, wag mong sabihin na boyfriend mo na talaga siya ate ha. Ang totoo, tama ka Rose. Ilang buwan na rin kasi siyang nanliligaw sa akin kaya sinagot ko na rin siya. Sinagot mo siya nang hindi mo man lang siya pinapakilala kina daddy at mommy bilang manliligaw mo? Grabe ka naman ate! Alam mo naman kung bakit hindi ko pa siya pinapakilala, di ba? Kasi iba ang religion niya sa atin. Kaya sigurado ako na hindi siya magugustuhan ni na mommy at daddy. Ayun na nga eh! Bakit sinagot mo pa siya? Alam mo na kung saan pupunta tong ginagawa mo pero tinuloy mo pa rin. Hindi kita papakialaman sa mga ginagawa mo ngayon Ate Jean kasi mas matanda ka sa akin pero sana naman kung pipili ka ng lalaking mamahalin mo at makakasama mo sa habang buhay, yung hindi ka bibigyan ng problema tapos iiwan ka lang bigla sa ere. Papadudot pakiramdam ko noon ay maala Romeo at Juliet ang kwento ng relasyon namin ni Eman. Kasi alam ko na karamihan sa mga taong nakapaligid sa amin ay tutol talaga sa relasyon namin. Isa na doon ang kapatid kong si Rose at isang taon lang ang tanda ko sa kanya at nasa parehong university college kami nag-aaral noon. Kaya naman kilala niya rin ang boyfriend kong si Eman at hindi niya ito gusto para sa akin. Hindi naman lingid sa kaalaman na ako ang mga usap-usapan na kada buwan ay nagpapalit ng girlfriend si Eman. Pero naniniwala ako papadudot sa mga sinasabi niya na nagbago na raw siya at ako lang talaga ang mahal niya. Ramdam ko naman kasi na sincero talaga siya kapag sinasabi niya na wala na siyang ibang babae na mamahalin kung hindi ako na lamang. At kahit na hindi pa siya handa na pag-usapan ang tungkol sa magkaibang relihiyon namin, sigurado ako na darating ang araw na ako at ang relihiyon ko ang pipiliin niya kesa sa ibang babae, Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, hindi ko na pinakinggan pa ang ibang mga sinabi ng nakababata kong kapatid na si Rose. Mabuti na lamang at hindi rin siya nagsumbong sa parents namin tungkol sa relasyon namin ni Eman. Alam naman kasi niya na mapapahamak talaga ako kasi nga bawal sa amin na magkaroon ng karelasyon na iba ang relihiyon. Dalawa lang naman ang pwedeng mangyari sa akin noon nang itatakwil ako ng mga magulang ko o makukumbinse ko ang boyfriend ko na magpa-convert sa relihiyon namin. Pero hindi ko na muna inisip yon dahil mas gusto kong i-enjoy ang relasyon namin noon. Si Eman ang first boyfriend ko, Papadudut. First kiss at first na nakakuha ng sarili ko. Pumayag ako sa request niya na may mangyari sa amin noong mag-celebrate kami ng 5th monthsary namin. Sobrang mahal ko na kasi talaga siya noon. Kaya naman ibinigay ko na sa kanya ang lahat ng pwede kong ibigay. Mapatunayan ko lamang ang pagmamahal ko para sa kanya. Naramdaman ko naman noon na sinusuklian niya rin ang tama ang pagmamahal ko. Kaya nga lang, Papadudut, minsan talaga kapag sobrang mahal natin ang isang tao ay nagiging bulag na tayo sa katotohanan. Nakukulong na tayo sa mundo na akala natin ay lahat ng gusto nating mangyari sa isang relasyon ay nangyayari talaga. Ang hindi natin alam ay meron lang talagang mga tao na magaling lang umarte at magpanggap. Hi babe, kanina ka pa?
Hindi naman. May 5 minutes pa lang ako dito sa fast food. Buti pala hindi ka masyado naghintay. In-extend kasi ng prof ko yung klase namin kanina, kaya hindi ka agad ako nakaalis ng school. Ayos lang, wag mo nang isipin yun. Bakit ka nga pala biglang nakipagkita sa akin ngayong tanghali? Akala ko mamayang hapon pa tayo magkikita. Kasi di ba napag-usapan natin na ihahatid kita mamaya sa inyo? May gusto kasi sana akong sabihin sa'yo, babe. Ano ba yun? Eman, gaano mo ba ako kamahal? Ha? Tinatanong kita kung gaano mo ako kamahal. Mahal na mahal. Ganun. Hindi naman kasi nasusukat ang totoong pagmamahal, di ba? Kaya mahirap yun ipaliwanag. Pero siguro, kaya mo naman nasagutin kapag tinanong kita kung okay na ba sa'yo na magpa-convert sa religion namin. Jean, di ba sabi ko sa'yo, wag na muna natin pag-usapan ng tungkol sa bagay na yan. Marami pang pwedeng mangyari, kaya dapat hindi muna natin iniisip yung tungkol sa… Buntis ako. Ano? Ano ba, Eman? Kailangan ba talagang inuulit ko pa lahat ng sinasabi ko? Nakakagulat naman kasi yung sinabi mo eh. Hindi ba ako pwedeng magulat kahit sandali lang? Okay, so ngayon tapos ka nang magulat? O gusto mo pang ulitin ko na naman yung sinabi ko kanina? O sige, uulitin ko na lang para mas malinaw sa'yo. Buntis ako, Eman. At syempre, ikaw ang ama nitong dinadala ko. Siguro naman ngayon mas naiintindihan mo na. Ay… O ano, Eman? Tatahimik ka na naman dyan? Hindi ka na naman magsasalita? Palagi ka na lang ganyan kapag nag-uusap tayo ng seryoso. Eman, hindi pwedeng dinadaan mo lang lahat sa… Ang dami mo namang sinasabi, Jeannie. Pwede ba hayaan mo muna ako mag-isip? Talak ka ng talak dyan eh. Nakakairita. Alam mo ba yon? Kaya pwede ba manahimik ka muna? Sorry. Kasi nag-aalala lang naman ako sa sitwasyon natin ngayon, lalo na sa batang dinadala ko. Hindi to pwedeng malaman ni na daddy kasi sigurado ako na pipilitin nilang magpakasal tayong dalawa. Kaya lang hindi naman tayo pwedeng magpakasal kung magkaiba tayo ng religion. Di palaglag mo yung batang nasa tiyan mo. Ano? Jean, sa'yo na nang galing. Napipilitin tayo ng mga magulang mo na magpakasal kapag nalaman nila na buntis ka. Ang kaso, hindi pa ako handa. At mas lalong ayokong magpa-convert sa religion nyo. So nung una pa lang, ayaw mo na talaga sa religion namin? Bakit hindi mo kaagad sinabi sa akin? Hindi yung andami mo pang paligoy-ligoy para lang hindi natin pag-usapan ng tungkol doon. Hindi naman kasi madaling sabihin sa'yo na ayoko talaga sa religion nyo eh. Kaya iniiwasan ko na lang na pag-usapan natin yun. Tsaka Jean, tingnan mo nga yung sarili mo. Hindi ka pa rin naman handa na maging nanay eh. Kaya gawin mo na lang yung suggestion ko. Huwag mo nang ituloy yung pagbubuntis sa batang yan. Ipalaglag mo na. Naririnig mo ba yung sinasabi mo? Gusto mong patayin ko yung batang dinadala ko ngayon? Gusto mong ipalaglag yung anak nating dalawa? Kasi nga pareho tayong hindi pa handa. Bobo ka ba? Bagal mo umintindi ah. Tsaka kapag nalaman ng parents ko na nakabuntis ako, siguradong patitigilin nila ako sa pag-aaral. Ang masama pa doon, baka palayasin nila ako sa bahay namin. Kaya mas mabuti pa, Ang kapal din ng mukha mo, Eman! Pagkatapos mo kong kulitin na may mangyari sa ating dalawa, bigla mo na lang akong uutusan na ipalaglag tong bata. Ano to? Parang kuto lang na pwede mong tirisin para mamatay ka agad? Bata to, Eman! Dugo at laman nating dalawang batang nabuo dito sa tiyan ko. Pero sige, ayaw mong panagutan to? Pues hindi kita pipilitin. Basta itong tandaan mo, kahit kailan, hindi kita ipapakilalang tatay dito sa magiging anak ko. Papa Dudut, hindi ako makapaniwala sa mga sinabi sa akin ni Eman na ipalaglag ko na lang daw ang anak namin na nasa sinapupunan ko pa noon. Ramdam ko naman na hindi niya rin gugustuhin talaga na magpa-convert sa religion namin. Pero sana man lang ay narinig ko mula sa kanya na handa niyang panagutan ang pinagbubuntis ko. Pero hindi po yun ang nangyari. At doon ko naisip na sobrang pinagsisihan ko na nga na siya ang pinili kong lalaki na mahalin at pagbigyan ng sarili ko. Sobrang gulong-gulo na ng isip ko noon, Papa Dudut. Tuluyan na kasi akong nakipag-break kay Emma at aaminin ko na pinagsisihan ko yon noong una. Naisip ko na baka nabigla lang si Eman kaya nasabi niya mga bagay na yon. Kaya lang mula nang tapusin ko na ang relasyon naming dalawa ay hindi ko na rin naramdaman ang presensya niya. Nauna pa nga siya na blinak ako sa mga social media accounts.
Sobrang kapal talaga ng mukha niya na gawin ang bagay na yon. Kaya mas lalo akong nagkaproblema dahil hindi ko alam kung paano ko sasabihin sa mga magulang ko ang katotohanan. Na nabuntis ako ng isang duwag na lalaki na hindi ako handang panagutan, Papa Dudut. Ate, pupuntahan ko lang yung mga kaibigan ko sa may likod ng simbahan. Mukhang mamaya pa naman matatapos ang pag-uusap ni na Daddy kasama si na ministro dun sa opisina niya. Okay, sige. Ayos ka lang ba? Siyempre naman, bakit naman hindi ako magiging okay? Wala lang. Ang weird lang kasi ng mga kilos mo nitong mga nakaraang araw eh. Ang dami mong napapansin sa akin, Rose. Puntahan mo na lang yung mga kaibigan mo sa likod ng simbahan. Dito na lang ako sa may garden maghihintay sa inyo ni na Daddy. Okay, babalik din ako kagad ah. Bye! Bakit parang ang lalim ng buntong hininga mo, Jean? Ikaw pala, Julius. Kanina ka pa dyan? Hindi naman masyado. Pero bakit nga parang abot langit yung pagbuntong hininga mo? Wala naman. Jean, kaibigan mo ako. Kaya pwede mong sabihin sa akin kung may problema kang pinagdadaanan ngayon. Sinabi na ngang wala. Saka pang makulit eh. Sumagot na nga ako na wala naman akong problema pero kung ano-ano pang sinasabi mo dyan. Nag-aalala lang naman ako sa'yo. Kung nag-aalala ka sa akin, okay? Pinubuisit mo lang yung araw ko, Julius eh. Di ka rin naman makakatulong sa kung anong iniisip ko ngayon. Buntis ka ba? Paano mo nalaman? Nakita ko kasi minsan na muntik ka ng maduwal habang nasa kantin tayo. Tapos iba rin ang pagtaba mo ngayon. Saka Jean, hindi naman lingid sa kaalaman ko yung tungkol sa relasyon niyo ni Eman. Kaya nga umiwas na muna ako sa'yo kasi nasaktan ako nang malaman ko na kayo na. So tama ang hinala ko? Buntis ka nga at si Eman ang ama? Oo na. Sige na. Hindi ko na rin naman matatago pa sa'yo. At alam ko na sa mga susunod na linggo o buwan, mahahalata na rin to ng kapatid at mga magulang ko. Kaya lang hindi ko na alam ang gagawin ko ngayon kasi ayaw namang panagutan ni Eman tong dinadala ko. Baka naman nagulat lang siya. Ano bang sabi niya nang malaman niya na buntis ka? Ang sabi niya, ipalaglag ko na lang daw tong batang nasa tiyan ko. Napakagago naman pala talaga ng lalaking yun kahit kailan. Alam mo Julius, matatanggap ko pa kung sinabi na lang niya na ayaw niyang magpa-convert sa religion natin. Pero yung utusan niya ako na ipalaglag tong batang nasa tiyan ko, hindi ko na kayang tanggapin yun. At mas lalong hindi kaya ng konsensya ko na gawin yun. Kaya lang hindi ko alam kung anong gagawin ko ngayon. Hindi ko alam kung saan ako pupunta sa oras na palayasin ako ni Daddy sa bahay namin at itakwil ako bilang anak nila. Julius, ayokong ipalaglag tong anak ko. Pero ayoko rin na itakwil ako ng mga magulang ko. Hindi mangyayari alinman sa mga yan. Dahil pananagutan ko ang anak mo, Jean. Ha? Anong ibig mong sabihin? Aakuin ko ang pinagbubuntis mo, Jean. Sasabihin ko sa parents mo na ako ang ama ng dinadala mong bata. Siguro magagalit sila sa akin o sa atin. Pero sigurado ako na matatanggap din naman nila ang lahat. Lalo na kapag sinabi natin sa kanila na may relasyon tayong dalawa at handa akong panagutan ang magiging anak natin. Pero Julius, hindi biro tong gusto mong gawin. Ayokong mapilitan ka na saluhin ang responsibilidad na hindi para sa'yo. Jean, mahal kita. Kaya hindi ako napipilitan na gawin to. Alam ko na hindi naman talaga ako ang mahal mo. Kaya nga hindi ako ang sinagot mo noon. Pero naniniwala ako na kayang turuan ng puso na magmahal. At habang hinihintay ko na matutunan mo akong mahalin, hayaan mo ako na pumasok na sa buhay mo bilang tatay ng magiging anak mo. Papa Dudut, sobrang na-guilty ako sa gustong mangyari ni Julius noon. Tama naman kasi na kaya hindi siya ang pinili at sinagot ko ay dahil hindi siya ang tinitibok ng puso ko.
Pero grabe yung pag-alok niya sa akin na maging tatay nang ipinagbubuntis ko. Hindi na kaagad ako nakasagot noon hanggang sa dumating na nga sina daddy at nagaya na silang umuwi kami. Nang makasakay kami ng kotse ay napansin ni mommy na parang kakagaling ko lang daw sa pag-iyak. Tinanggi ko naman yon at sinabi ko na napuwing lamang ako. Pero nang tanungin ni daddy kung boyfriend ko raw ba si Julius ay hindi na ako nakasagot pa. Lalo na nang dugtungan niya pa ang sinabi niya na gusto raw nila ni mami na si Julius ang maging para sa akin. At kung hindi man daw si Julius ang maging boyfriend ko in the future, sana raw ay kagaya nito ang lalaking ipakilala ko sa kanila. Yung lalaking mabait, magalang at may takot sa Diyos. Ilang araw kong pinag-isipan ang lahat, Papa Dudut, bago ko muling kinausap si Julius at sinabi ko sa kanya na pumayag na ako sa gusto niyang mangyari na panagutan ng batang dinadala ko. Nakita ko ang labis na tuwa sa mga mata niya at naiyak niya. Naiyak pa nga siya nang niyakap niya ako habang nagpapasalamat siya sa akin dahil sa tiwalang ibinigay ko raw sa kanya. Pero nang kumalas na ako sa pagkakayakap ko sa kanya, ako naman ang nagpasalamat sa kanya dahil sa pagmamahal na hanggang sa mga oras na yon ay inaalay niya para sa akin. Hindi na rin namin pinatagal pa ang lahat, Papa Dudut. Unang pinaalam ni Julius sa mga magulang niyang tungkol sa pagbubuntis ko. Na kaagad namang natanggap ng mga ito dahil wala na rin daw naman silang magagawa pa. Kinabukasan ay pumunta na si Julius sa bahay namin at doon ay sinabi na namin sa mga magulang ko ang tungkol sa pagbubuntis ko at sa relasyon naming dalawa. Kagaya ng inaasahan namin ay nagalit si daddy at napaiyak naman si mommy dahil pareho kaming nasa 4th year college na noon ni Julius. Pero sinabi ni Julius na handa siyang panagutan ng anak namin at hindi niya ako pababayaan. At dahil matagal na nga siyang kilala ng mga magulang ko ay tuluyan na rin nilang natanggap ang tungkol sa amin ni Julius. Nag-decide ako na huminto na muna ng pag-aaral at sa bahay na lamang muna habang doon din nakatira sa amin si Julius hanggang sa makapagtapos siya ng pag-aaral. Nang makapanganak ako ay nagpakasal na kaming dalawa at iyon ang araw na kailanman ay hindi ko pinagsisihan sa buhay ko. Dahil kagaya nga ng sinabi ni Julius, hindi nagtagal noon ay natutunan ko na rin siyang mahalin kagaya ng pagmamahal na ibinigay niya sa akin. Hindi naman kasi talaga mahirap mahalin si Julius, Papa Dudut, dahil napakaraming bagay ang naituro at naitulong niya sa buhay ko. Sinalo niya ang responsibilidad na tinakasan ng lalaking minsan kong minahal. Pinaligaya niya ako sa bawat araw na magkasama kami at siyang naging tulay para mas maintindihan ko ang mga salita ng Diyos sa aming simbahan. Tama naman siya sa mga sinabi niya noon na kung mas bubuksan ko lang ang puso at isipan ko ay mas maintindihan ko ang layunin at paniniwala ng aming relihiyon. At nangyari yon mula nang tanggapin ko siya bilang kabiyak at parte ng buhay ko. Ngayon ay mahigit 7 taon na kaming masayang nagsasama bilang mag-asawa ni Julius. At 3 na rin ang aming mga anak. Hindi na namin pinagtapat pa sa mga magulang o kapatid ko ang tungkol sa anak ko kay Eman. Wala na rin ako naging balita pa mula kay Eman pero ang sabi ni Julius, handa naman siyang ipakilala ito sa panganay ko bilang tunay nitong tatay kung sakali man na magbalik ito. Dahil hindi namin mababago ang katotohanan na si Eman ang tunay na ama ng panganay kong anak na itinuring na tunay na anak ng asawa ko. Basta sa ngayon daw, siya lang muna ang kikilalanin na tatay ng lahat ng mga anak namin. Ganon kabait ang asawa ko at ganon ako kaswerte sa kanya. Dahil siya ang taong sumagip sa akin mula sa mabigat na pangyayari sa buhay ko at sa pagkabulag ko sa totoong layunin ng aming simbahan. Dito ko na rin po tinatapos, Papa Dudut, ang sulat ko na sana ay maging inspirasyon din sa mga kabarangay natin na nakikinig sa aking kwento ngayon. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Jean. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories.
Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Barangay Love Stories. Love stories. Parte na ng pagiging mabuting kaibigan ang tulungan ang best friend mo sa mga oras na kinailangan kanya. Sila na kasi ang mga taong itinuturing nating pangalawang pamilya kahit na hindi natin sila kadugo. Ikaw kapuso, magagawa mo pa rin ba ang tulungan ng kaibigan mo kahit na alam mong isang buhay na ang pareho ninyong niloloko? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo. Ismael na lamang po ang itawag nyo sa akin. 27 anyos at nagtatrabaho bilang bagger sa isang supermarket dito sa Quezon City. Galing po ako sa isang malaking pamilya. 7 kaming magkakapatid at ako ang pangatlong anak ng tatay kong tricycle driver at nanay ko na kasalukuyan namang walang trabaho. Hindi po nabiyayaan ng marangyang buhay ang pamilya namin. Ipinanganak akong mahirap at hanggang ngayon ay matanda na ako ay ganon pa rin ang buhay namin. Nakikitira lang kami sa bahay ng kapatid ng tatay ko na nag-migrate na sa ibang bansa. Bagamat kamag-anak ay buwan-buwan pa rin kaming nagbabayad ng renta sa kanila. Hindi pa kasama dito ang binabayaran namin sa kuryente at tubig. Sa kabila ng kahirapan ay may mga pagkakataon pa rin namang nakakaranas din ako ng mga bagay na minsan ay mga mayayaman lang ang may afford. Dahil eto sa kaibigan at kababata kong si Ken. Bata pa lamang kami matalik ko ng kaibigan si Ken, Papa Dudut. Kumpara sa amin ay mayaman ang pamilya nila. Uniko iho siya, sima ng tatay, samantalang may sarili namang restaurant ng pamilya nila na pinamamahalaan ng kanyang nanay. Sa kabila ng magkasalungat na estado namin sa buhay ay mabilis kami noong naging magkaibigan ni Ismael. Magkatabi lang kasi ang bahay namin, Papa Dudut. Dahil only child ay lagi noong nangangabilang bakod si Ken para makipaglaro sa akin. Tapat na kaibigan kong ituring ko si Ken at kaya kong magpakatotoo tuwing kasama ko siya. At hindi ko na kailangang magpakitang tao pa. Kahit na mayaman ay hindi ako nalilimutan noon ni Ken na ambunan ng mga bagay na meron siya. Ismael! O Ken, tagal mo naman eh. Kanina pa kaya kita hinihintay. Ayaw akong palabasin ni Mami kanina eh. May tutor pa kasi ako kaya hindi ako nakapunta kaagad dito. Anong tutor? Tutor, parang teacher din na tinuturuan ako sa mga subjects natin sa school. May classmate ka rin ba sa tutor? Wala! Mag-isa lang akong tinuturuan ni Teacher Marie. Teacher Marie? Yan ang pangalan ng tutor mo? Oo! Galing naman. Pero hindi ba nakakatamad yun? Pagod ka na nga sa school tapos may tutor ka pa pag-uwi. Okay lang naman kasi pwede ako maglaro tsaka kumain habang nagtututor. Tsaka binibigyan naman ako ni Mami ng pera pagkatapos eh. Talaga? Mag-aaral ka lang tapos may pera ka na? Oo, tsaka yung tutor ko na ang gumagawa ng assignment ko. Pero wag mong sasabihin sa school ah. Ibig bang sabihin yan? Tapos mo na assignment natin? Pakopya naman ako. Sige ba? Pero bago niyan, tikman muna natin to. Tcharan! Ano yan? Chocolate! Dumating na kasi yung padalang box ni Daddy. Talaga? Eh di madami kayong chocolate sa bahay nyo ngayon. Oo, marami. 3 box kaya pinadala ni Daddy. O heto, tikman mo to oh. Nakakain ka na ba ng ganitong chocolate? Hindi pa eh. Wala namang kaming kamag-anak sa ibang bansa. Masarap ba yan? Oo, masarap yan. Tikman mo. Yan lagi ko pinapabili kay Daddy kasi favorite ko yan eh. May peanuts yan sa loob.
Masarap nga! Ngayon lang ako nakatigam ng ganito kasarap na chocolate. Siguro mahal to. Mahal talaga yan. Galing abroad eh. Ang swerte mo naman. Araw-araw ka makakakain ng chocolate. Hindi lang chocolate padala ni Daddy. Madami rin binili si Daddy na laruan. May robot, may remote control car, tsaka basketball. Kaso hindi pa pinabubuksan ni Mami yung isang box eh. Bukas na lang daw kasi pagod siya sa trabaho. May bago ka na namang laruan? Ang sarap talaga maging mayaman, no? Huwag kang mag-alala. Meron ka ring laruan dun sa package namin. Sinabihan ko kasi si Daddy na ibili ka rin para pareho tayong may malaro. Talaga? Salamat, Ken! Ibang klase ka talagang kaibigan. Ang swerte-swerte ko talaga na nakilala kita. Paano na lang kung hindi kami lumipat dito? Eh di wala kang best friend. Oo nga eh. Naalala mo pa nung una kayong lumipat dito? Oo naman, hinabol ako ng aso nyo. Tapos tinawanan mo lang ako nun. Nakakatawa kasing itsura mo nun. Daig mo pa ang hinahabol ng tikbalang sa sobrang takot mo. Simula nun, kailangan pa kitang tawagin para makadaan ako sa harap ng bahay nyo. Kasi lagi akong tinatawlan ng aso nyo eh. Tapos lagi na tayong sabay pumasok nun hanggang sa naging magkaibigan na tayo. Mabuti na lang, kasi kung hindi tayo nagkakilala, wala akong makakalaro sa bahay. Ang hirap kaya ng walang kapatid. Mabuti ka nga, wala kang kapatid eh. Ako, sobrang dami namin. Laging agawan sa pagkain, laging agawan kung saan matutulog. Puro away kami. Ikaw, solo mo lahat. Kaya nga inggit na inggit ako sa'yo eh. Sana only child na lang din ako. Solo ko nga lahat, malungkot naman. Kaya nga kung wala akong magawa sa bahay, lagi akong tumatambay dun sa bahay nyo. Mabuti nga yun, may nakakalaro ako ng maayos. Sa bahay, ayaw ako kalaro ng mga kuya ko, tapos yung mga mas bata sa akin, puro babae naman. Gusto mo pumunta sa bahay? Buksan natin yung mga bagong laruan ko. Pwede ba? Sige, tara! Papadudot, pagsapit po namin ng high school ay sa private na nag-aral si Ken samantalang ako ay nagpatuloy naman sa pag-aaral sa public school. Sa kabila nito ay nanatili pa rin kami papadudot, ang tao ay nagbabago habang tumatanda. Kung dati ay para kaming kambal tuko ni Ken na hindi mapaghiwalay, noong nagbinata kami ay unti-unting nagkaroon ng spasyo ang pagkakaibigan namin. Hindi na kami tulad ng dati pero ang mahalaga sa akin ay kaibigan pa rin naman ang turingan namin sa isa't isa. Dahil kay Ken ay nakakilala ako ng mga bagong kaibigan dahil palagi niya ako noong isinasama sa mga lakad nila. Ang problema nga lang, hirap akong makasabay sa kanila noon dahil pare-pareho silang mayayaman. Tuwing kumakain sila sa fast food, ako lang ang walang pambili. Pagkatapos maglaro ng basketball, naka-soft drinks sila samantalang ako ay ice water lang ang iniinom. Hindi naman nila ako pinababayaan, papadudot. Palagi nila akong nililibre dahil naiintindihan naman nila ang sitwasyon namin na mahirap lamang. Pero kapalit ng panlilibre nila sa akin ay parabang ako na ang naging runner ng barkada. Ako ang palaging inuutusang bumili ng pagkain, magpark ng motor, magsundo ng ibang tao at iba pa. Tuwing may inuman nga kami noon ay ako ang laging taga-bili ng alak, taga-timpla, taga-luto ng pulutan at taga-ligpit kapag lasing na ang lahat. Hindi naman ako noon nagreklamo dahil kahit papaano ang mga bagay na yon na lamang ang mayaambag ko sa grupo dahil hindi naman po ako mayaman. Ang mahalaga ay masaya ako kasama ang mga bago kong barkada. Isa pa po ay si Ken lang ang kaisa-isa kong kaibigan na itinuturing ko ng parang kapatid. Kahit na minsan ay para bang mababa lang ang tingin niya sa akin ay hindi ko na lamang binibigyan ng mali siya ang pagbabago ng ugali niya. Sarap talaga kumain pagkatapos uminom, no? Oh, anong ginagawa mo? Di ka kakain? Di ka pa ba sawa dyan sa chicken at french fries? Lagi ka na lang kumakain ng fast food. Kailangan mong kumain pagkatapos uminom para di ka magka-hangover kinabukasan. Pero bilib din ako sa'yo ha. Kahit ang lakas mo lumamon, hindi ka pa rin tumataba. Partida, puro inom ka pa. Nasa genes na namin yan. Wala talagang mataba sa pamilya namin kahit makalimang extra rice pa kami. Mabuti nga ikaw eh.
payat kahit na madami kinakain. Ako, payat kasi walang makain. Kaya nga kainin mo na yung in-order ko para sa'yo. Hindi ako sanay kumain pag nakainom eh. Tsaka madami na ako nakain kanina bago tayo nagsimula. Maiba tayo. Mabuti naman pinayagan ka ng girlfriend mo na mag-inom. Nitong mga nakaraang araw, halos gabi-gabi tayo umiinom ah. Okay na ba sa kanya na lumalabas ka tuwing gabi? Hindi. Kaya nga hindi ako nagpaalam kasi hindi naman niya ako papayagan eh. Ibig mong sabihin, wala siyang alam na nasa labas ka ngayon at galing sa inuman? Oo, wala. Hindi ko pa siya nire-replyan hanggang ngayon. Nakapatay yung date ako para hindi niya ako matawagan. Ibang klase ka rin ha. Mas mahal mo talaga ang alak kaysa sa girlfriend mo. At least ang alak hindi marunong magalit. Yung girlfriend ko, lahat na lang bawal. Kapag may ginawa ako, away agad. Daig pa niya asawa kung pagbawalan niya ako eh. Bakit? Sino ba siya? Girlfriend lang naman siya. Ikaw naman, iniisip ko lang naman ng tao. Kasi baka kung ano nang nangyari sa'yo. Overprotective na ang tawag dun. Sa sobrang pagka-overprotective niya, OA na siya. Nakakasakal na. Ganun talaga kung mahal ka ng tao. Hindi rin. Kapag mahal ka ng isang tao, hahayaan ka niya na mag-enjoy. Hindi yung pagbabawalan ka para maging miserable ang buhay mo. Ang gusto yata niya mangyari, magkulong ako sa bahay. Ano ako, preso? Ano ba kasing nagustuhan mo doon at hanggang ngayon, di mo pa siya maiwan-iwan? Wala naman talaga ako nagustuhan dun eh. Nagandahan lang ako sa kanya kaya ako siya niligawan. Kaso sobrang obsessive pala niya. Lahat ng galaw ko kailangan alam niya. Kulang na lang maglagay ako ng CCTV sa ulo ko para mapanood niya lahat ng ginagawa ko. Di hiwalayan mo na siya kung ayaw mo na sa kanya. Hihiwalayan ko na talaga siya. Inaantay ko lang na sagutin ako nung kausap ko ngayon sa Facebook. Ha? May kausap ka ng iba? Oo, 3 weeks na rin kami nag-uusap. Kapag ito sinagot ako, hihiwalayan ko na talaga yung girlfriend ko. Idol, ikaw na talaga. Paturo naman paano maging isang Ken. Nasa diskarte lang yan. Dakilang playboy ka talaga. Biruin mo, hindi pa kayo naghihiwalay ng girlfriend mo, may nakaredy ng papalit? Parang magpapalit lang ng gulong ng motor ah. Ganun lang dapat. Habang bata pa tayo, enjoyin lang natin ang buhay. Hanggat malakas pa tayo, tikim lang ng tikim. Sus! Ikaw lang makakagawa niyan kasi may itsura ka. Ako, hanggang sa panaginip ko na lang mangyayari na magkaka-girlfriend ako. Yaan mo, irereto kita minsan sa mga kakilala ko. Wag na. Magsasayang ka lang ng oras. Wala namang babaeng magkakamali magkagusto sa akin eh. Ayusin mo kasi yung sarili mo paminsan-minsan. Di ka kasi marunong dumigay. Anong hindi marunong? Lalapit pa nga lang ako. Lumalayo na yung mga chicks eh. Ay nga pala. Ikaw na muna mag-uwi ng motor ko. Ha? Bakit ako mag-uwi? Sabihin mo sa girlfriend ko, ikaw na muna mag-aatid at sundo sa kanya. Sabihin mo na lang na hindi ako pinayagan ni mami mag-drive kasi grounded ako. Bakit naman? Ayoko muna makita yung girlfriend ko. Siguradong mainit na naman ulo nun sa akin kasi di ko binabasa mga message niya. Hayaan ko munang lumamig ulo niya bago ko sa hiwalayan. Hihiwalayin mo na talaga siya? Kawawa naman yung tao. Kasalanan din naman niya eh. Nakaka-turn off kaya yung mga ganong klaseng tao. Yung controlling. Hindi ako puppet na kailangan niyang kontrolin. Pastahe dyan. O sige, ako na muna maghahatid sundo sa kanya. Basta ba habang nasa akin motor mo, pwede ko rin gamitin kahit saan ha? Ikaw bahala. Ayos! Papadudod hanggang sa magtapos kami sa college ni Ken ay gano'n na ang naging setup naming dalawa. Ako ang laging tagasalo kapag sawa na siya sa girlfriend niya. Laging ako ang inuutusang makipagkita, makipag-usap at minsan ay magbalik ng mga gamit lalo na kapag malapit na niyang hiwalayan ang mga nobya niya. Papadudot, alam kong hindi maganda ang ginagawa ni Ken na parang ginagawang disposable ang mga kababaihan. Pero wala naman ako sa lugar para magsalita dahil malaki ang utang na loob ko kay Ken at sa pamilya niya. Simula pagkabata ay napakalaki na ng naitulong nila Ken sa pamilya namin. Palagi sila nagpapadala ng pagkain sa bahay tuwing may sobra sila. Monthly din silang nagbibigay ng bigas para may pangkain kami. Tuwing nangangailangan ng pera si nanay ay palagi siyang lumalapit sa mami ni Ken para humiram ng pera. Malaki ang pasasalamat ko kay Ken. Kaya kahit utos-utusan niya ako ay okay lang sa akin dahil kailanman ay hindi ako pinabayaan ng kaibigan ko. Isa pa ay masyado ng personal kapag nakialam pa ako sa buhay niya, Papadudut. Baka masabihan pa akong pakialamero kaya pinipili ko na lamang ang manahimik. Baka ito pa ang maging dahilan ng pagtatapos ng pagkakaibigan namin kapag pinagsabihan ko siya sa mga maling ginagawa niya.
Ayoko rin namang maging bida-bida dahil katulad nga ng sinabi ko, Papa Dudut, ay wala ako sa lugar para magmarunong. Pero Papa Dudut, masusubok ang pagkakaibigan naming dalawa ni Ken nang isang babae ang dumating sa buhay naming dalawa, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, hindi naman talaga may kakailang gwapo si Ken. Matangkad siya, makinis ang balat, maporma at talaga namang alagang mayaman. Kaya hindi na ako nagtataka kung bakit sa edad na 22 years old lang ay hindi na mabilang sa daliri ang mga naging girlfriend niya. Sa katunayan ay nagkaroon nga siya ng girlfriend na modelo. Isang karanasang karaniwang pinapangarap lang ng mga kalalakihan, pero noong nagsawa siya sa babae ay agad din niya itong hiniwalayan. Kabaligtaran naman ako ni Ken, Papa Dudut. Kung si Ken ay tila ba nasa kanya na ang lahat, sa akin po ay ni isang magandang katangian ay walang napunta. Tuwing nagtatabi kami ay para kaming kapit-gatas. Maganda naman kasi ang lahi nila Ken. Nagmana sa lolo nitong half Chinese. Ako naman, bukod sa walang panggastos para maging presentable, ay palagi rin akong babad noon sa initan, kaya tostado na ang balat ko sa araw. Dati po kasi akong nagpapasada ng tricycle kapag hindi kayang bumiyahe ng tatay ko. Hindi naman po sa dinadown ko ang sarili ko, Papa Dudut, sadyang wala lang talaga akong kakayahan at kayamanan para alagaan ang panlabas na anyo ko. Kaya sa huli tinanggap ko na lamang na pagdating sa papogian ay wala silang maaasahan sa akin. Parang ang milagro na lamang kung may magkakagusto man sa aking babae. Dahil dito ay sapat na sa akin na maging taga-suporta na lamang ni Ken sa kanyang malawak na love life. Bro, tinan mo to. Ano yan? Bagong chicks na naman? Mismo, di ba? Ganda ba? Ayos yan bro ah. Maganda. Ganyan mga tipo kong babae. Saan mo siya nakilala? Bagong empleyado sa office namin yan. Quality, no? Mas maganda to kaysa sa ex mo na model. Huwag mong sabihing pinopormahan mo yan ha. Ako pa. Alam mo naman, nalapitin ako ng magaganda. Yan tayo eh. Hanggang ngayon wala pa rin pinagbago. Chick boy pa rin. Di ka pa nasanay? Nasanay na ako. Inaantay ko na lang kung kailan ka magbabago. You mean kung kailan ako magseseryoso? Tingnan natin kung okay itong si Ara. Ara ba pangalan niya? Nax! Pangalan pa lang sexy na. Baka sakaling sa kanya na ako magseryoso, malay natin. Tapos kung kailan ka magsiseryoso, saka naman siya manloloko sa'yo no? Nakakatawa yun kung sakali. Malabong mangyari yan. Ako? Lolokohin? Malakas kaya pang amoy ko sa mga manloloko. Eh di amoy na amoy mo sarili mo. It takes one to know one, sabi nga nila, di ba? Ano namang plano mo sa Ara na yan? Popormahan mo talaga? Kapag yung nililigawan ko hindi pa ako sinagot this week, lilipat na ako dito kay Ara. Sa totoo lang, bagay naman kayo. Pareho kayong yayamanin tingnan. Parehong expensive. Walang expensive sa akin, dude. Kung type kita, period. Pero once na ma-turn off ako sa'yo, ayawan na. Hindi ka talaga nawawalan ng babae, no? Para kang cellphone. Yung tipong kaka-release lang ng bagong model pero tinatrabaho na yung susunod. Tulad nga ng sabi ko, ganyan ang buhay. Dapat ine-enjoy lang. Hindi ka ba takot na makarma? Bakit naman ako makakarma? Hindi naman ako nag-cheat ah. Alam mo yan, never kong pinagsabay ang dalawang babae. Tsaka hindi ko naman kailangan mag-cheat kung madali lang naman humanap ng iba. Iba talaga pag gwapo, no? Gwapo na, mayaman pa. Siguro hanggang pagtanda mo, hindi ka pa rin mauubusan ng babae. Hindi ko naman plano maging ganito hanggang pagtanda ko eh. Siyempre darating din yung araw na kailangan ko na magseryoso sa buhay. Ikasal, bumuo ng pamilya at magkaroon ng anak. Darating din tayo dyan pero hindi pa ngayon. Ikaw ba? Kailan mo naman plano magka-girlfriend? Never pa kitang nakitang nagka-chick simula nung natuli ka. Wala eh. Malas tayo sa pag-ibig eh. Malas o baka naman may girlfriend ka na ayaw mo lang ipakilala sa akin? Bakit ko naman gagawin yun? Kung ako nagka-jowa, ipapangalandakan ko yan sa buong mundo. Kaso, wala talaga nagkakagusto sa akin eh. Lahat naman tayo may nakalaang tao para sa atin eh.
Magantay ka lang. Panigurado, darating din yung babaeng tatanggapin ka ng buo. Nakakaingit ka nga eh. Hawak mo love life mo. Daig mo pa yung multiple choice na lagi may options. Ganun talaga siguro kapag pinagpala. Sana maranasan ko rin yan balang araw. Mangarap ka lang, boy. Wala namang bayad yun eh. Pero huwag ka nang gumaya sa akin. Once na may babaeng magkagusto sa'yo, piliin mo na agad. Huwag ka na maghanap ng options. Baka mamaya wala pang matira sa'yo. Yun eh kung may magkakagusto sa akin. Meron yan. Magtiwala ka lang sa sarili mo. Sa mga sumunod na linggo ay nabalitaan ko na lamang na magkasintahan na pala sina Ken at Mia Papadudut. Hindi na po ako nagtaka dahil daig pa ni Ken ang mga diploma sa panliligaw. Wala po akong nakitang babae na humindi sa kanya. Magaling siyang magmanipula, kaya naman madali lang siyang magpaikot ng mga tao. Sa kabilang banda ay nakaramdam ako ng kaunting awa kay Mia dahil puso niya ang magiging bagong laruan ni Ken. Maganda si Mia Papadudut. Sa lahat ng naging girlfriend ni Ken ay sa kanya ako pinaka nagandahan. Pasok na pasok kasi siya sa mga tipo ko ng babae. Matangkad, malingkinita ng katawan, mahaba ang buhok at malinis manamit. Elegante siyang tignan, nangungusap ang mga mata kahit na hindi nakangiti. Siya yung tipo ng babaeng mahirap mapasiguro ang pinakamasayang araw na nangyari sa akin, Papadudut. Lumipas nga ang mahigit 5 buwan ay unti-unti rin nagsawa si Ken kay Mia. Expected ko na yon, Papadudut. Dahil kalimitang 5 buwan lang talaga nagtatagal si Ken sa mga nagiging kasintahan niya. Pero ang pinagtataka ko, kahit sawa na si Ken kay Mia ay ayaw pa rin niya itong pakawalan. Pass na muna ako. Magdadrive pa ako mamaya. Ikaw na muna syumat, Ken. Takti naman to. Oh, anong problema? Chill ka lang. Mahal-mahal lang cellphone mo tapos ibabato mo lang. Nakakasira ng mood yang si Ara eh. Bakit? Anong meron kay Ara? Nag-away ba kayo? Lagi na lang ganito eh. Nakakasawa, buwisit. Ano na namang pinagawayan nyo? Ano pa nga ba? Dating problema. Pare-pareho lang naman yung mga babaeng yan eh. Gusto lagi may update. Gusto maagang umuwi. Gusto wag masyadong uminom. Hindi lang nakapag-reply agad, aawayin ka na. Gusto ka lang siguro niyang kumustahin. Ano pang silbi na pinayagan niya ako lumabas kung kada oras kailangan ko mag-update? Kulang na lang pati bilang ng shot ko sabihin ko pa sa kanya eh. Intindihin mo na lang. Wala akong oras para umintindi sa mga ganyang bagay. Siya yung dapat umintindi sa akin. Ginusto niya ako eh. Dapat panindigan niya. Alam mo sa totoo lang, nagtataka na talaga ako eh. Bakit ba kasi ang mga babaeng yan gustong-gusto nilang baguhin yung mga boyfriend nila? Ano bang meron? Di ko masasagot yan. Di naman ako babae eh. Oh, bad trip talaga oh. Oh, ayan. Tinatawagan ka na ata. Hayaan mo siya. Gusto mo ako na lang sumagot sa tawag ni Ara? Ha? Bakit mo naman sasagutin? Ikaw ba boyfriend niya? Wala akong masamang intensyon. Nakakaawa lang kasi. Isipin mo na lang, baka hindi yan makatulog sa pag-aalala sa'yo. Lalo na nag-aaway pa naman kayo. Kailan ka pa naging concerned sa love life ko? Para hindi ka na naaabala. Kapag kinausap ko siya at na-explain ko ng maayos kung anong meron, baka tantanan ka na niya. Eh di wala nang problema. Mukhang magandang idea yan ah. May naisip na ako, ganito na lang. Oh, kunin mo tong phone ko. Ikaw na muna humawak niyan. Bakit? Pumapayag ka na nakausapin ko siya? Oo, pumapayag na ako. Kakausapin mo siya. Pero hindi sa tawag. Kakausapin mo siya sa chat. Sa chat? Oo. Magpapanggap ka na ako ikaw. Ang dating, ako yung kausap niya. Ikaw na muna mag-entertain sa kanya. Pero wag na wag mong sasabihin na ikaw ang kausap niya, Ismael ah. Hindi ba parang niloloko lang natin siya? Wag mo na isipin yun. Ang mahalaga hindi niya na ako kukulitin. Ikaw na muna proxy ko. Sagutin mo yung mga tanong niya, ikaw mag-update sa kanya habang nandito tayo. Bula-bulahin mo lang, sabihan mo ng kung ano-ano. Ikaw na bahala. Eh, paano kung mabuking tayo? Hindi tayo mabubuking unless ilaglag mo ko. Hindi mo naman gagawin yun, di ba? Siyempre hindi. Sa tagal na natin magkaibigan, kailan ba kita nilaglag? Yan, mabuti yan. Dapat alam mo kung kanino loyalty mo. Sige na, kausapin mo na siya.
Sigurado ka ha? Paano kung may mapag-usapan kami tapos bigla niyang itanong sa'yo sa personal? Walang huli to, babasahin ko rin naman yung mga chat nyo pagkatapos eh. Kaya huwag kang magtatangkang magsabi ng kung ano-ano kay Ara ha. Malalaman ko rin lahat yun. Isipin mo kung paano ako magsalita. Kung paano ako sumagot. Huwag bobo ang reply ha. Tsaka ayusin mo spelling mo. Bawas pogi points kung hindi marunong mag-type ng maayos ang lalaki. Dapat pogi typings parati ha. Sige. Ako na bahala. Kaya ko na to. Oh, problem solved. O sige na, shot na uli tayo. Papadudod simula ng gabing yon tuwing wala sa mood si Ken at kapag tinatamad siyang kausapin ng girlfriend niya, ay ako na lagi ang inuutusan nitong kumausap kay Mia. Halos 1 buwan din itong tumagal at sa katunayan nga ay pinagkatiwala na mismo sa akin ni Ken ang password ng mga social media accounts niya para lamang makapag-reply kaagad ako kay Mia tuwing humihingi ito ng update o tuwing nangungumusta siya sa nobyo niya. Nung una hindi talaga ako pabor sa ginagawa namin ni Ken dahil alam kong pareho namin niloloko si Mia ng mga panahon na yon. Pero kalaunan ay na-enjoy ko na rin ang ginagawa ko. Masaya po kasing kausap si Mia at para kaming nagkukwentuhan na hindi ko inakalang ikakarelate namin dalawa kahit na magkalayo ang agwat ng estado namin sa buhay. Paminsan-minsan ay nag-open din siya sa akin ng mga problema niya at lagi akong to the rescue na nagbibigay ng advice sa kanya. Nang mga panahong yon ay hindi na ako nagpapanggap bilang si Ken. Ang mga lumalabas na sa mga chat ko noon ay nanggagaling na mismo sa puso ko. Ang feeling ko noon, Papadudot, ay sobrang gwapo ko habang kausap ang para sa akin pinakamagandang babae sa balat ng lupa. Papadudot, hindi naglaon sa hindi sinasadyang pagkakataon ay unti-unti na ngang nahuhulog ang loob ko kay Mia. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudod kung kailan na-fall na ako kay Mia ay saka naman ako biglang pinatigil ni Ken sa pakikipag-usap sa kanya. Hindi na noon maganda ang relasyon nilang dalawa at pinag-iisipan na ni Ken kung hihiwalayan na ba niya si Mia. Nalungkot ako na nawala na ako ng pagkakataong makausap ang babaeng gusto ko pero sa parehong pagkakataon ay masaya akong sa wakas ay tuluyan na siyang makakawala mula kay Ken. Hindi po kasi deserve ni Mia na maloko. Masakit mang aminin pero alam ko kung gaano katindi ang pagmamahal ni Mia kay Ken. Nakakasama lang ng loob dahil hindi ito makita ni Ken at ang tingin lang niya kay Mia ay parang gamit na kapag pinagsawaan na niya ay ibabasura na lamang niya basta. Naisip ko noon na sabihin na lamang kay Mia ang katotohanan. Gusto ko na noong ipaalam kay Mia na ako ang kausap niya nitong nakaraang buwan at hindi si Ken. Pero pinigilan ko ang sarili ko. Ayokong masira ang tiwala sa akin ng best friend ko at lalong ayokong masirang pagkakaibigan naming dalawa, Papadudot. Kaya naman kahit masakit para sa akin ay nanatili akong tahimik sa gilid habang pinapanood kong paanong masira ang relasyon ng best friend ko at ng taong mahal ko. Hanggang sa dumating na nga po ang araw na nag-decide na si Ken na tuluyan ng hiwalayan si Mia. Pang-5 beses na yung tawag ni Ara. Wala ka ba talagang planong sagutin yan? Huwag mo na lang pansinin, hayaan mo na lang siyang tumawag ng tumawag hanggang sa magsawa siya. Hulaan ko. Nag-away na naman kayo, no? Hindi kami nag-aaway. Hindi ko lang talaga siya pinapansin. Bakit naman? Para siyang bata eh. Daming gusto sa buhay. Kung makapag-demand, akala mo asawa ko na. Girlfriend ko lang naman siya. Binata pa ako pero daig ko na yung may asawa. Bawat galaw kailangan may pahintulot niya. Ayoko nang ganun. Hindi ko pa nakikita sarili ko sa ganung sitwasyon. Gusto ko pang enjoyin ang buhay ko kasi panigurado kapag nag-asawa na ako, wala na akong ibang gagawin kundi magtrabaho na magtrabaho para sa pamilya ko. Kaya habang kaya ko pa, sinusulit ko yung oras ko. Hindi pa ba sapat yung dami ng naging girlfriend mo? Bahala ka. Baka maubusan ka ng babae dyan. Hindi naman ako mawawala ng babae. Daming babae dyan.
Tsaka hindi ko naman nakikita yung si Ara na wife material. Baka mamaya kapag pinakasalan ko siya, maaga akong mamatay dahil sa konsumisyon. Bakit di mo pa gawin ngayon? Gawin ang alin? Hiwalayan siya para matapos na. Humahanap lang ako ng tiyempo. Wala pa ako sa mood gumawa ng kadramahan ngayon eh. Ayoko masira araw ko. Pinapahaba mo lang yung paghihirap ng tao eh. Tapusin mo na lang ngayon para wala ng problema. Bakit ba mas marunong ka pa sa akin? Ikaw pa talaga mag-uutos sa akin? Hindi mo pa nga nararanasan magkaroon ng girlfriend sa buong buhay mo? Naawa lang kasi ako kay Ara. Naawa o baka naman may gusto ka na sa kanya? Ano? Bakit mo naman nasabi yan? Si Ara? Magkakagusto ako sa kanya? Hindi ah. Masyado naman yata mataas pangarap ko kapag nagkagusto pa ako sa kanya. Wala ako sa level niya. Masyado siyang mataas. Kapag pinangarap kong isang katulad niya, para ko lang sinusungkit yung buwan. In short, mahirap siyang abutin. Nagtanong lang naman ako. Dami mo nang sinabi. Maganda naman talaga si Are. Kaya hindi na ako magtataka kung magkagusto ka man sa kanya. Wala nga akong gusto sa kanya. Wala talaga. Ako pa lolokohin mo. Nabasa ko lahat ng messages mo sa kanya nung nagpapanggap ka pang ako. Kung hindi in love ibig sabihin ng mga chat na yon, ewan ko na lang. Maniwala ka sa akin bro. Hindi talaga. Ayoko namang sirain yung bro code ng barkada. Alam ko namang bawal jowain ng ex ng isa't isa. Kaya hindi ko magagawa sa inyo ang bagay na yun. Oh, chill ka lang. Wala namang problema sa akin kahit ligawan mo pa si Are. Malay mo, siya na pala yung hinihintay mong babae sa buhay mo. Malabo na mangyari yan. Ikaw talaga? Hindi lang babae pinapaasa mo. Pati ako na kaibigan mo, papaasahin mo rin? Huwag mo na akong bigyan ng pantasya na hindi magkakatotoo. Masyado kasing mababa tingin mo sa sarili mo eh. Ano nang nangyari sa Love is Blind? Di ba nga sabi nila wala sa panlabas na anyo yan kundi sa laman mismo ng puso mo? Sus! Sa mga pelikula lang nangyayari yan. Sino babae naman ang hahanap ng pangit? Yung naghahanap ng true love. Yung totoong lalaki na magmamahal sa kanila at hindi sasaktan ng puso nila. Yun ang gusto ng mga babae, seryoso sa pag-ibig. Hindi pogi ang hanap nila, kundi yung lalaki na magmamahal sa kanila ng totoo. At sa'yo pa talaga nang galing yan? Maniwala ka sa akin dude. Marami ng experience ng best friend mo. Kala mo naman totoo. Bahala ka nga dyan. Gagawin mo pa akong hopeless romantic eh. Concerned lang din ako sa'yo. Baka tumanda kang binata, sige ka. Bahala ka. Parang tanga. Papa Dudut, medyo nakaramdam ako ng inis kay Ken ng mga panahong yon. Nainis ako sa kanya dahil pinaglaruan lang niya ang feelings ni Mia. Para bang habang tumatagal ay lalong lumalaki ang ulo ni Ken at masyado nang mataas ang tingin nito sa sarili niya dahil lamang marami ng babae ang nakolekta niya. Ang masaklap sa kabila ng pagiging playboy niya ay marami pa ring babaeng nagkakandara pa sa kanya. Pagkalipas ng ilang linggo ay tuluyan na ngang naghiwalay sina Ken at Mia. Alam ko kung gaano nasaktan si Mia sa nangyaring hiwalayan dahil saksi ako kung gaano niya kamahal ang kaibigan ko. Sa mga usapan pa lang namin ay makikita na kung gaano kalaki ang ibinigay na pagmamahal ni Mia kay Ken. Sa katunayan nga ay planado na nito ang future nilang dalawa ni Ken. Yun nga lang ay wala pala sa future ang utak ni Ken kundi nasa kasalukuyan pa lamang. Gusto ko mang i-comfort noon si Mia ay lagi naman akong inuunahan ng takot at kaba. Ayoko kasing magmukhang naghahabol sa kalat ng ibang tao. Isa pa ay gusto kong patunayan kay Ken na wala akong gusto kay Mia kahit na ang totoo ay nahulog na ang loob ko sa kanya. Sinikap kong lumayo sa problema nilang dalawa, Papa Dudut, pero nang minsang mapadaan ako sa lugar nila Mia ay naglakas loob akong kumustahin siya. Kinapalan ko na rin ang mukha ko, Papa Dudut, at nagtapat ako sa kanya ng totoo kong nararamdaman. Ismael? Naparito ka. May kailangan ka ba? Kasama mo ba si Ken? Hindi. Hindi ko kasama si Ken ngayon. Ako lang mag-isa. Anong meron? Anong ginagawa mo rito sa amin? Napadaan lang ako dito sa lugar nyo. Alam kong malapit lang tong bahay nyo kaya naisip ko na kumustahin ka. Ganun ba? Akala ko naman pinadala ka ni Ken para kausapin ako.
Inaasahan mo ba na pupuntahan ka ni Ken? Hindi naman. Nagulat lang ako nung nakita kita rito. Lagi kasi kayo magkasama ng taong yun eh. Kung nasan siya, lagi ka ring nandun. Magkaibigan na kasi kami simula pagkabata eh. Natural lang na lagi kami magkasama. Kumusta na pala siya? Si Ken? Huwag mo nang alalahanin yun. Lagi namang nasa mabuti ang kalagayan nun eh. Tsaka, may bago na siyang girlfriend. Hindi na ako magugulat dyan. Parang nagpapalit lang siya ng damit kung magpalit ng girlfriend eh. Ikaw, kumusta ka na? I'm okay. Thanks for asking. Still hurting pero kinakaya. Wala eh. Nagmahal ako ng maling tao eh. Sobra akong umasa sa thought na baka magbago siya. Baka mabago ko siya. Pero sarili ko lang pala niloloko ko. Saka na lang siguro magbabago yun kapag bumalik na sa kanya yung pinaggagawa niya. Siguro nga. Pero sana wag na niyang hintaying mangyari yun. Kasi hindi niya alam kung gaano kasakit ang maging broken-hearted. Kumpara sa kanya, laro-laro lang yung ginagawa niya, hindi niya alam nakakasakit na pala siya. Huwag mo nang isipin yun. Siguradong matindi ang balik ng karma sa kanya. Tsaka mag-move on ka na rin sa kanya. Mahirap mag-move on eh. Lalo na kung sobra-sobra mong minahal yung tao. Huwag kang mag-alala. Darating din yung tamang tao para sa'yo na magmamahal din sa'yo ng sobra. Malay mo, kausap mo na pala ngayon yung hinahanap mo. Ano? Ikaw talaga sobrang joker mo. Pero totoo, Totoo na. sabi nga nila, hindi naman nasusukat sa itsura yung pagmamahal eh. Kaya… Wait lang. Sorry. Seryoso ka ba sa sinasabi mo? Oo, seryoso ako, Ara. Simula nung nagkausap tayo, na-develop na yung feelings ko sa'yo eh. Nagkausap tayo? Kailan? Nung magkakasama tayo nila Ken? Hindi ko alam kung dapat ko bang sabihin to sa'yo pero gusto ko lang malaman mo na may pagkakataon noon na ako nagpapanggap na Ken tuwing kachat mo siya. Ako nakakausap mo ng mga panahong magkaaway kayo ni Ken. Yung late night talks na umaabot ng umaga, ako yun, hindi si Ken. Hindi naman ako ganon ka-dense, Ismael. Alam ko na hindi si Ken ang nakakausap ko noon. Halata naman eh. Pero ang hindi ko alam, hindi ako aware na ikaw pala yun. So you mean kasabwat ka niya? Magkasama kayo sa panloloko sa akin? Hindi naman sa ganun. Naaawa lang ako sa'yo noon kaya ako pumayag na gawin yun. Kung naaawa ka sa akin, dapat binigyan mo na lang ako ng heads up kung saan papunta yung relationship namin ni Ken. Hindi yung sinabayan mo pa siya sa kagaguhan niya. Nakakadismaya sa totoo lang. Pero ano pa bang magagawa natin? Tapos na ang lahat. Wala nang sense kahit na magalit pa ako sa'yo. Para saan pa, di ba? Sorry, hindi ko na-realize na sobrang mali na pala yung ginagawa namin noon. Mukhang mali nga talaga ako ron. Pero na-enjoy ko na kasi yung mga kwentuhan natin eh. Kaya tinuloy ko na. Sorry din pero hindi ko maibibigay sa'yo yung gusto mong mangyari. Pwede tayong maging friends pero not more than that. Isa pa, I don't date guys who are friends with my exes. I'm sorry, Ismael. Wala yun. Sa totoo lang inaasahan ko na to. Pero at least nasabi ko na yung totoong nararamdaman ko. Hindi nga lang maganda yung kinalabasan pero ayos na yun. Mabait ka namang tao eh. Hindi ko lang alam kung bakit nagtsatsaga ka maging kaibigan ng isang tulad ni Ken. Hindi mo deserve na maging sidekick lang ng taong hindi marunong rumespeto sa feelings ng iba. Hindi ko naman pinakikialaman yung friendship nyo ha. Alam kong malalim ng pinagsamahan yung dalawa pero hindi mo ba naisip na baka he's keeping you close para lang ma-validate yung pagiging narcissist niya? Sorry hindi ko naman kayo pinag-aaway pero something to think about. Hindi naman siguro ganun si Ken. May itinatago rin naman bait yun kahit papano. Oh well, good luck na lang sa inyong dalawa. Kung wala ka nang tatanungin, medyo busy kasi ako ngayon eh. Baka may lakad ka pa. Pwede ka nang mauna. Sige, mauna na ako. Pasensya na sa abala. Papadudot masakit ang ma-reject pero mas lumalamang ang saya ko na kahit papaano ay inamin ko kay Mia ang tunay na nararamdaman ko. Hindi man maganda ang kinalabasan ay wala akong pagsisisi. Ang mahalaga sa akin ay maisip ni Mia na kahit talikuran siya ng buong mundo
ay may isang Ismael na humahanga at sumusuporta sa kanya. Sa naging pag-uusap namin ni Mia ng araw na yon, Papa Dudut, ay marami akong napagtanto. May punto siya sa mga sinabi niya. Sa hinaba-haba ng pagsasama namin ay para lamang ako naging sidekick ni Ken. Ako ang karaniwang tumatapos sa mga sinisimulan niya. Ako ang gumagawa ng mga bagay na ayaw niyang harapin at palaging ako ang sumasalang sa mga bagay na kung tutuusin ay kayang-kaya naman niyang gawin. Para niya akong ginawang alala ay kapalit ng ilang tulong para sa akin at sa pamilya ko. Papa Dudut, habang buhay kong tatanawin na utang na loob ang pagtulong ni Ken at ng mga magulang niya sa amin. Pero sa pagkakataong pong yun ay unti-unti na akong dumistansya sa kaibigan ko at napag-isip-isip ko na hindi ko na kayang suportahan ang mga ginagawa niya, kaya mas mabuting lumayo na lamang ako sa kanya. Hindi nga po naglaon, Papa Dudut, sa mga sumunod na taon ay tuluyan nang naghiwalay ang landas namin ni Ken. Ni hindi man lang siya nagtaka kung bakit bigla na lamang ako nawala sa buhay niya. Ni hindi niya ako kinumusta sa haba ng panahong hindi kami nagkita. Siguro nga ay wala nga talaga siyang paki sa akin. Pinatunayan lamang niya na totoo ang mga sinabi ni Mia noong araw na yon. And speaking of Mia, ay meron na po siyang boyfriend sa ngayon. Matagal-tagal na rin sila at ang chismis ay malapit yata silang ikasal. Ako naman hanggang sa ngayon ay single pa rin, pero hindi pa rin po ako nawawala ng pag-asa na sa tamang panahon ay darating din ang taong para sa akin. Hanggang dito na lamang po ang kwento ko, Papa Dudut, at maraming salamat. Ang inyong forever na kapuso at kabarangay, Ismael. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever.